Hi, good morning. Lamig. Sino yan? Minsan. Sino kausap niya? Kami. Akala ko nasa video call. Scarlett, tigil mo na yung pagmamahal na ganyan. Uy. Nakakabuang yan. Ha? In love kasi siya. Hindi ka na, andyan yung sasakyan. Andiyan na? Good morning mga moms. Ako, this is a special day. So nakita niyo naman dumating na si Scarlett. And si Gwen naman ay nasa CR na. Wala pang kanin. Gopol na kami. So, ready na kami. Dahil today is our flight going to Puerto Princesa City, Palawan. Ay, ako pala yun. Ang lamig. Humikab ako. Humikab ako. Gusto niyo yun. Charot. So, malamang hindi. So, ano ba? Nabihis na ako, mag-ready na ako habang wala pa kayong food namin. Or, hindi na yun. Baka along the way na kami kakain. See ya! Yes, good morning. So, medyo nakabihis na ako. Hindi nga lang pa ako nakabihis. So now, niluluto muna tayo ng almusal bago kami umalis. Kasi, meron kaming 5 hours na stopover sa Cebu. Ngayon ko lang siya na-realize na you really need to eat. Para na sa ganun ay ano kami hindi kami agad magutom. So sige, nagbibihis na. So ay, good morning. So Scarlett ay mag-idlit down daw muna siya. Ay, doon ako na oras siya dumating. I have an egg here. Ito, anong gusto mong luto sa itlog? Sunny side up, scrambled. Ay! Ay! Sibuyas. So, from here, alas 12 yung flight namin. Tapos, 12. 12 na? Daing niya. Ito lang umalis na. 8. So, saan kayo si Gwen? Kaya pagdating namin ng mga 12:50, nasa Cebu na kami. Muna kami doon. Stop over kami. Ko lang sure kung ano ba. What you call that? Kung lalabas pa ba kami ng airport o hindi na. Oh, ano nangyari sa'yo? Ikaw, saan ka galing kagabi? Oh, diba? That's the point. Bakit hindi ka lumabas? Diba? Nakakapanibago yun. That's first time in history mga sang kabaklaan na hindi ka rumampa. Nga naman. Ay, gikapoy yung kuma. Hindi, oy. Di ah. Ma. Kasama mo yung jowa mo kagabi. Pero hindi ka naman mahal. So, alis na sila. So, ilang kayo mawala? Sila lang, 16 nandito na sila. Ako hanggang 20. Ah? Yan, so nagluto siya ng itlog. Wala pala tayong sibuyas. Sibuyas? Wala dyan. Wala na. Mag-corn beef sana tayo.
So, kuha ako doon. Sino? Diba? At isang peraso. Alas 8. Mag-idip lang yan. Kasi bumiyay si... Ay, yung pants mo. May stopover tayo sa ano, Gwen? Sa Cebu. Lalabas pa ba tayo? Oo na. Oras ba ba? Alauna. 4 o'clock yung ano na. Ay. Tayo. Sa loob na lang. Yung makakainan naman doon sa airport. Hi pa! Good morning! Alaw. Ano si Mama? I told you. Baka nilagyan mo ng sugar yan. Dalawa lang. Butel, Ano dalawang. nga nag-sugar eh. Ano ka nag-sugar, di ba? Kasi ilo ko nang tumaba. Aw. Liit mong dewa. Magkapit ka na, Inday. Oh, magkape. Ha? Asa na, Day? Burgis ako, Debe. Kuya po. So excited sila pupunta ng Palawan. So bukas pala ang show nila. Palawan. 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 Palawan? Tapos. Ano naniwag siya no? Yung naghihintay kagabi, nag-aabang kay Scarlett. Ayun. Sino? Scarlett. Lugay is breathing sa ka. Chat ko asa ka. Ano like ko Kaya, Day, silang dua. Ah, kaya nga fresh siya at blooming. Isa lang. Tapos, sino doon? Sino kasabay niya sa Wala akong kasabay. Ako apelido. Hindi ko nga Magkano man anak ni ano, Junel? Dili, Ha? Gwapo kaingit. Ha? Gabi eh. Ay siya nga, PM rak ko. Ah, yung taga-playa. Yung natalo kagabi. Oo. Ano? Kuha niya? Titibang ngipon. Di ah. Gwapo nga. Totoo. Kasi ngaran nga. Bulong mo. Nagagalit pa sa akin. Bulong mo nga. Sabi, ibaba mo ko, ibaba mo ko. Bulong mo nga sino. Away kami kagabi. Ano naman? Bulong mo nga sino. Aray ka! Sino Wala ba? ka! Ano yung manubela? Ibaba mo ko, ibaba mo ko. Sabi Diyan ko ako talaga, bababa. kaya ko maglakad. Baba mo ko dyan. Sino nga ba? Sino? May nakasalubong. Sino taga-playa na katsutsakan nito kagabi? Wala ah. Tsaka hindi siya taga-playa, hindi ka-playa, bisyo. Sulana. Bilya. Kagabi yan, no? Oo. Mga taga-bilya yun. Tatlo sa isang motor. Amo, kung sinong bumalik sa kanya, basta gwapo yung nag-drive, gwapo yung likod, gwapo yung... Visibly, mo maniwala yung gwapo pa pati. Boy, tingin sila sa'yo mga kapatid mo. Nagsumbong. Si Rowena Solana. Sino to, Bilyo? Ay, kasi na Aglos Mga bata pa, sponsor oy. ng Solana. Solana Mga daw. DC pa. Uy, grabe ka sa DC. DC pa yung bayot. 9, Oh, 20, hindi na. Mga 14, 15, ganun. Wow, sige, may kamera ka. Gawin mo ng 11. Sige, ilang taon yung gagamitin nito dito, sinasabi mo? 9. 8, tanga. Ay, shout out. Sa pamangkin ko, birthday niya pala ngayon. Oh, di makapagpadala kasi Birthday ng nagalaki nanay ko kagabi. ngayon. Uy, meron Ah, syempre na. naman, birthday naman ni Jay Ford. Oh, birthday ni J. Ford. Uy, Wala collection man si Linda. Baka siya litsunin. Jikoy. Buti mo rin. mamili ka lang. Ayaw nga niya magsabi na birthday daw niya. Sige, saluhin mo yung birthday mo. Ganahan mo na siya nga magkuhan sila. Sa'yo mo siya mata. Oh, dito man na siya. Ah, murag ano. Ay, surprise si Brenda cellphone. May cellphone mo siya. Cellphone nga, Jikoy. Ay, kuan. Jikoy. Si dami cellphone. Kita litsun. Bilan natin siya ng litsun surprise. Sa Litsun. unbox ba? Ay ka nang sana.Ildicons, dua. Na nagpadala kay Rhea. Tatandaan. 20,000. 2.5. Ah, 2,500.
Ako 20,000. Sila ka tayo sa GC. Oo. Sorry, Bea, o CV. Apil na na? Wala. Ah. Kabalo mo. Ha? Oh. Parang Sino yung taga-Bilya? Ano apelido taga-Bilya? Feeling ko assistant ka ni Inday. Ano pili yung taga-Bilya nga? Ha? Ano pili yung taga-Bilya? Na-ismailan mo rin yun na nanonood tayo ng volleyball kagabi. Hala. Nakaitim, nakapula? Nakaitim. Ah, yung nakapula, ang bet ko, yung naka-braces. So, saan nakapwesto yan? Sa likod mo ninyo ni Gwen. Yung tatlong bata. Ang Na bilis tinatawag ng nila na, mga- Brenda, gwapa. Tapos pag-alis namin, di ba? Pag-alis namin, gumagano'n sila. Ay, gano'n sila. Hindi ko, yung nakaitim yung medyo gano'n yung ngipin. Yung medyo maganda yung mata. Parang in love. Oo. Oo. Basta yung buhok niya parang Pero hindi gano'n. naman ganun. Oh, hindi, gano'n yung, basta hindi siya gano'n. Yung ngipin lang dyan na pag-smile na gano'n. Tapos medyo maganda yung mata niya. Tapos yung buhok gano'n. May bit na parang tela na pula. Pag-alabas ng kagabi, gumanon sila. Jay, wali ka niya taga. Di ba kasama niya naka-braces na pula? Matangkad. Alay mo na yung Saan yung sa'yo doon nakaitim? Hindi. Ah, tatlo sila sa'yo. Ha? Grabe. Kaya wala ka nang pambayad sa parcel sa'yo. Ay, Akin hindi na ako number, yan, akin ha? na number ba? Hindi ako yan, ha? Wala ka number? Wala, ito naman. Kung aga-aga mo answerin si Dili Brenda. number. Ang arte-arte mo, sa akong takpan. Nakita kita kagabi dyan, wala akong panty o nakaputi kang yawa ka. Ulam ka ba? Bakit? Panis ka na eh. Kaya kain na nga tayo. Kung aga-aga Gano'n mo ako, answerin tapos si yung Brenda. tatlo, gano'n, gano'n, no? Free. Pagsakay namin kagabi, tawagin na, gusto magpa-picture o gusto mang churbanes. Ito yung jigjig, Huh? Di, nasundan namin, Aplaya ay taga-Aplaya na Motor. Basketball player. mas basketball player, lahat na naka Barangay Churbanes Council. Silang lahat. Sinusundan namin, bayot, inuhubad yung mga puwet. Ganda sa'yo to. Britney, lumabas kayo, puta ka na nyo. Baba, chupaon tamang tanan. Mga laki, pero matapos na namin yung dalawa. Ganun sila, ganun. Nung paliko na kami sa cow, saka pa nag-ano na, Sayang. Kung Britney. kasabay natin sila, hindi ka magagalit ng ganyan sa akin. Hala. Yawa talaga siya, te. Ibababa ko! Sa amin dyan na kayo sa Ginaganon yung manibela. highway. Doon Wala, sa taas pa, pababa pa lang kami. Nasa pa lang kami. Yawa ka ha. Alam mo naman may bakal ako? Pagdating namin dito, doon na kami sa ano, may dakop daw sa ano. Hindi ako naniniwala na kapag lalaki kayo. Hindi nga ako Dito man niya dinala. Sa e-house man. Dumaan man ako dito. Huli kami, di ba? Dili di Isang ay. piraso lang. Tapos ka na mag-ganon, magnod-nod-nod, pumasok ako, lumabas na naman siya. Kasi Saka dumating. nakuha na yung contact. Oo. Kontak na niya yun dati pa. Matagal na pala. Ay! Anseng! Ano yung sasabihin mo, Anseng? Sabi ni Anseng dito. Ay, ako. Ay, Akala ko talaga may ano ka. Abi na ko nga, saka gid siya doon. See you later. Cebu.